subject, object, verb. This is yung Korean, okay, pattern. Yaraban, 안녕하세요! Napakagandang araw po sa inyo lahat. Siguro ito na po yung isa sa pinakahihintay po nating araw sa lahat ng ating mga manonood, sa lahat po ng ating mga kaibigan, ang pagsusulat or yung pagko-construct ng Korean sentence. So, bago po tayo magsimula, gusto ko pong sabihin muna sa lahat po ng ating mga manonood na madali lang po ang sentence construction. Marahil po meron po ilang sa inyo na habang kayo po ay nag-aaral ng Korean, ay nahihirapan po kayo or meron po mga bagay na hindi po ninyo maintindihan. Huwag po kayong mag-alala, iisa-isahin po natin, unti-unti po natin pag-aaralan at ipapaliwanag ko po sa inyo ng dahan-dahan. Okay po ba yun? Pero bago po tayo magsimula, ay meron po na akong tanong sa lahat po ng ating mga mag-aaral, sa lahat po ng mga subscribers po natin, yung mga nanonood. Bakit ka nag-aaral ng Korean sentence pattern or yung Korean language? No? Bakit mo ba gustong mag-aral ng grammar? Or paano ba ako makapagsulat ng ganyan? Okay? Why are you interested? Or bakit mo ba gustong mag-aral? Dahil ba ay gusto mong ma-perfect yung Korean grammar? Or you want to really speak like a native? Or gusto mong makapagsalita? Gusto mong makipag-usap? No? At maintindihan ng mga Korean yung mga bagay na gusto mong sabihin. Kung yun po ang inyong objective, you don't have to make your Korean grammar perfect. As long as naintindihan po ng mga Korean kung ano po ang sinasabi po ninyo. In English, di ba marami pong mga nagsasalita ng English kahit marami pong mga wrong grammar, di ba? As long as naintindihan po ng mga kausap natin kung ano po yung gusto nating sabihin, that is the important. So while we are learning also in Korean language, kasi ang dami pong mga grammars, kung pag-aaralan po natin lahat ng yon ay mahihirapan po tayo. Kaya ang gusto ko po sabihin sa lahat po ng ating mga manonood, kung ano po ba yung objective, kung ano po ba yung pinaka-motto po ng pag-aaral po ninyo, ay para maipaliwanag po natin yung mga gusto po nating sabihin sa ating mga Korean friends. So if that is your objective, then I believe that this class will be easy for everyone. So ready ka na po ba? Kung ready ka na po ba? Kung ready ka na, let's start. So handa po natin yung mga papel at lapis po natin kasi isa po sa pinaka-importante sa pag-aaral po ng grammar is we have to write it down directly, yung implementation or yung application. So ibig sabihin, if I teach you one thing, dapat directly nasusundan po ninyo, sinusulat po ninyo. Kasi kung papakinggan nyo lang, yes, effective. But if you're going to listen and speak, that will be more effective. But if you will listen and you will speak and then you will write it down, then that will be best. Okay? So una ay para maintindihan po natin ang pagsusulat po ng Korean grammar ay meron po tayong pattern na sinusundan. Kung alam po natin itong pattern na to ay magiging madali po yung pagsusulat po ng ating Korean language. And then you don't have to learn everything. Ang kailangan lang po nating malaman yung pattern, yung pagkakasunod, yung word order. Kung malaman po natin yung concept na yon, yung flow na yon, then magiging madali na lang po ang lahat ng bagay. Ang dahilan kung bakit mahirap ay dahil hindi po natin alam. Pero kung alam po natin, then that will be easy. So, let's start. First ay meron po tayong subject and then verb. Para po mas maintindihan po natin to ay bibigyan ko po kayo ng isang halimbawa. Halimbawa ay meron po tayong I love you. Sir, paano ba tayo nagsisimula ng sentence construction? Bago po 'yon ay dapat intindihin po natin yung flow, yung concept. So halimbawa I, ano po yung I? Ako yung pinag-uusapan, ako yung nagsasalita, then that will be subject, tama po ba? And then yung love is a verb, right? And then you is ikaw. I'm talking to you. We're talking to you. Kung ganon, siya yung tao na pinag-uusapan natin. Then that will be object. So meron po tayong ganitong simpleng word order. This is in English. But in Korean, how do we write it? For example, itong I. Ano yung I sa Korean? Na. Okay? And then love. What is love? Love is 사랑하다.
Okay? Kung madalas naririnig po ninyo sa ating mga Korean dramas, mga Korean movies, di ba nakikita po natin na meron po nagsasalita, sarangheyo, saranghe. Kailan po ba natin ginagamit yun? When we are saying that we love someone. What about you? You is no. Okay? Now, ito po yung English pattern. Sinulat ko lang po yung ibig sabihin niya sa Korean. Now, if we are going to make it in Korean sentence, I will be teaching you the pattern. So first, subject, sabi ko po, di ba? Subject. Ngayon po ay meron po tayong verb at saka object dito. So let's say meron po tayong object dito. But when we are going to write in Korean language, ang unang mauna dapat ay yung subject plus object plus verb. Okay. Kailangan po nating tandaan na yung verb ay lagi po siya sa huli. Okay, sa pinakadulo. So first we have subject. What is our subject is na. So I will write na. And then, ang sabi ko po is object. Right? Ano po yung object natin? No. And then, 사랑하다. Kasi yung verb. Sabi ko po sa inyo, yung pattern po natin, yung verb yung nasa pinakahuli. Verb. Verb is 사랑하다. Okay mga friends, mga chinggu, nakakasunod po ba kayo ng mabuti? So, ulitin ko lang po ha, meron po tayong subject, object, verb. This is yung Korean, okay, pattern ng sentence construction. Ito po ay yung sa English, okay? Ito po yun. Okay? Para po hindi po tayo malito, okay? This is yung sa English. Ngayon yung sa Korean po natin is, ito po yung pattern natin, subject, object, verb. At lagi po nating tandaan na ang verb ay laging nasa dulo. Okay? Yun po yung pinaka-ending po natin sa ating pattern. Ngayon, sinulat ko po siya dito, di ba? Na 사랑하다. No, this is English pattern. This is how we write in English. I love you. But in Korean, we write it first subject, object, verb. Okay? Ngayon, sinulat ko lang po yung mga translation niya in Korean. Now, when we are going to write it in a sentence, ano po ba yung mga dapat natin ilagay dito? Na, hindi lang po siya dapat na. After ng na, dapat meron po tayong nilalagay dito. Which is yung subject particle. Na, dun. And then, sa object, do, meron na naman po tayong ilalagay na object particle. Okay. Na, do, 사랑하다. Ngayon yung verb is, hindi lang po siya dapat ganyan. Ay mapapalitan po siya ng saranghe or sarangheyo. Okay. So, ang complete writing sa Korean sentence is 나는 너를 사랑해요 or 사랑해. Okay? So, sabi ko po sa inyo, yung pattern po natin is subject, object, verb. So, na, sinulat ko po yung subject. No, sinulat ko po yung object. And then, sa V, o yung verb, sinulat ko po yung 사랑하다. Now, when we are writing this in a sentence, meron po tayong ina-add na particles. Para saan po yun? Yung po yung mga dinadagdag mga prefixes, suffixes na nilalagay po natin after ng isang subject or object. Hindi po pwedeng mawala yun kasi yun yung pattern. Okay, yun po yung pattern. And then sa verb. Sa verb is, like in English, di ba meron po tayong past tense, present tense, yung future tense. Katulad po dun sa Korean, ay nagbabago po yung verb. Kapag siya ay past tense, so sa future or sa present. So, tinatawag po natin siyang conjugate. Okay? So, sa verb, depende sa magiging, kung anong tenses siya, magbabago po yung pinaka-root. Yung root, yung stem word, it will stay as the same, pero yung ending form niya
magbabago siya. So, pwede siya maging future. 사랑해요 is present. Pero yung past tense is 사랑했다. Yung future is 사랑할 거야. Parang ganito. So, I cannot explain everything one at a time. We will discuss one by one. At sana po ay naintindihan po natin yung concept, yung naging flow. So, I'll be explaining first. Magbibigay po ako ng mga ilang halimbawa para mas maintindihan po natin. Okay po ba? So, while I'm erasing, you can write it down. You can practice in your paper. Okay. So, ang importante na dapat po nating malaman sa pagsusulat po ng ating Korean language sentences ay yung pattern. So, yung pattern po natin, yung pinaka-basic word order, yung pagkakasunod is subject and then verb. But, pagka meron po tayong object, si verb po yung laging nasa dulo. Okay? So, first, subject plus verb. So, magbigay po ako ng isang halimbawa. 나는 밥 먹어요. Okay? 나는 subject, verb is 밥 먹어요. Or 나는 샤워. Okay. 샤워해요. 나는 샤워해요. I am taking a shower. And then, what else? 나는 운동해요. Okay. So, isang subject and then verb. No? So, ito po yung pinaka-basic order. Ngayon naman po, pagkadadagdagan po natin siya ng object, magiging subject plus object plus verb. Okay. Bakit siya naging ganito? As I said, yung verb, laging yun po yung ending sentence po natin. Siya po yung nasa pinakadulo. So, kung ano man yung grammar na madadagdagan po dito, always it ends with the verb. Okay? So, sa susunod ay magkakaroon po tayo ng special topic about sa verb, how we conjugate this in past, present, future. But as of now, I'm going to tell you yung pinaka-basic word order. So, ngayon, tapos na po tayo sa subject, verb, and then ngayon naman po ay subject, object, verb. Halimbawa, ako po ay nagtuturo ng Korean language. 나는 ano po yung object? Kung ako ay nagtuturo ng Korean language, yung object po natin is yung Korean language. 한국어. 한국어를. Verb is turo, di ba? I'm teaching. 가르쳐요. 가르치다. 가르쳐요, 가르치다. Okay? So, kung makikita nyo po dito, lagi po tayong merong kasunod na isang, after ng subject, meron po tayong subject particle. After po ng isang object, meron po tayong isang object particle. Object particle. And then, verb po yung pinaka nasa dulo. Okay, I'll be giving you one more example. So, while I'm erasing the board, please write it down. Okay? Para po ma-apply po natin kaagad. No? Halimbawa, ako naman po ay magbibigay ng isang example. Ngayon po ay dinner time na dito sa Korea, so gutom na. Halimbawa, si mama ko is magluluto ng pagkain para sa atin. Mom cooks dinner. Okay, 엄마는, ano yung 엄마? 엄마 is Korean, okay? 엄마는 dinner. Okay, 저녁. dinner, 저녁 식사. 식사를 Mom cooks dinner. Cook is 요리. Okay, 요리해요. 요리해요. Okay?
Kung meron man po kayong mga ibang question, you can comment down. Why this form, why this sentence, naging ganito, naging ganyan, okay? So, bago tayo mag-move sa isa pang example, I'm going to explain, no? 엄마. 엄마 is, siya yung gumagawa ng siya yung, di ba, nagluluto. So, siya yung magiging subject automatic, okay? Siya yung nagsasalita siya yung nagluluto okay? Now, in every subject, in every object, nilalagyan po natin siya ng particle. Bakit? Para po ma-describe po natin yung subject, ma-describe po natin yung object. So, nun is subject and subject particle. 저녁 식사. Okay. Ang dinner, ay hindi dinner, ang meal sa Korean language is 식사. Okay, kain, 식사. Pero kung sa umaga, 아침 식사. Pagka sa lunch, 점심 식사. Pero ngayon ay dahil dinner na, so 저녁, gabi. Okay. 저녁 식사를, this is the object. And then this is the object particle. And then, 요리 is the stem. Ibig sabihin, yung pinakaugat, yung pinakasimula. Yung pinaka-stem sa verb, sa ending form, whether you want to make it past, present, future, hindi po nagbabago yung stem. Ibig sabihin, yung pinaka-root word, ang mamabago lang po yung ending sentence. Kaya po siya laging nasa dulo kasi depende kung ano po yung magiging form ng sentence, ganun po yung magiging ending sentence dito. So if that is future, then that will be changed into future tense. If that is past tense, magiging past tense. Okay po? So ito po ay present tense. Pero kung magiging past tense po siya ay maging 요리 했다. Kung that will be future tense, that will be 요리할 거야. Okay? So verb. Okay. For today, we will discuss until here, and then, sa susunod po ay ipapaliwanag ko po sa inyo, bakit yung particle ganyan. Marami po tayong mga particles, meron po tayong subject, object, hindi lang po yung mga ganyan, meron po tayong mga topic, markers, sobrang dami, I cannot mention everything. So, we will be discussing one time, topic about particles, topic about conjugate, topic about, okay, many more. So, for today, I hope ay naintindihan nyo po kung ano yung magiging word order, yung magiging flow. So, kung meron man po kayong mga tanong, you can just comment down here in our YouTube channel. And then, sana po ay gumawa po kayo ng sarili nyo po ninyong sentence. And then, I will see. Okay, I will check if you are really following well. And then, para po ma-practice po tayo at mas maintindihan po natin logically, ganito pala yung flow. Okay? Then, kailangan po natin siyang i-write down. Okay, we have to apply right away. So, sana po ay marami po kayong natutunan ngayong araw. And then, kung meron po kayong mga ibang tanong, you can just comment down here below. Maraming salamat po. And then, see you next time.